magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Nicole Ayala. Ay, grabe. Anong usapan natin kanina, Jegs? Nasa kalahati na tayo ng January. Parang kailan lang yung New Year? Kaya nga eh. Ang dami ko pang alam mo sa totoo lang, nung nakaraang December, parang gusto kong i-plot yung mga ipopost ko on social media. Tapos ang dami kong mga, inano ko pa yun, ni-note, parang sinulat, ganyan. Sa sobrang bilis ng araw, hindi ko na-post. Ang dami ko pang 2024. Tapos ngayon, pakalahati na yung buwan. Kasi ngayon, di ba, 9 na. Oh, so next diba? halos kalahati na ng buwan. Correct. Before we all know it, talaga naman na, nagrereklamo tayo kasi kalahati na ng taon, hindi pa tayo pumapayat. O kalahati na ng taon, hindi pa tayo nakakaipon. Speaking of ipon, di syempre, ito na naman tayo. Yung mga apps talaga na yan, mga shopping apps na yan, minsan talaga pahamak yan eh. So kahapon, meron ako nakita, dumalan sa feed ko. Siguro naririnig ng cellphone natin, yung salitang ipon. So, ang nag-appear na parang ad is pwede kang makaipon, sabi nakalagay doon, pwede kang makaipon ng 100,000 in 100 days. Okay. So ano siya, parang para siyang syempre pagka ganun, paano to? Di ba? 100 days. Oo, 100 days, tapos meron ko 100K, ganyan. So, pagtingin ko, merong binibenta, obviously, ganyan. So, ang binibenta niya is para siyang envelope na maraming slots. Okay. Oo, maraming plastic na slots. So, dun sa nagpapakita ng ad, parang bawat araw may nilalagay na 100. Okay. Bumili ko. Tingnan natin. Tingnan natin kung malagyan natin ng laman. 100 bawat araw. Hindi ko alam kung 100 bawat araw. Kasi kung 100 bawat araw, 100,000 ba yun? Hindi, sorry po, parang ba? hindi. 10,000? O 10 lang eh, di ba? Oo, baka 1,000 per day. Baka 1,000 per day. Hindi ko alam. Pero kung ano pa man, o kunyari 1,000 per day. Times, ay, ang laki naman 1,000 per day. Wala kang ganun. Magkano na yung araw natin? Hindi pala abot. Sabi ko na eh, bumili na naman ako ng item na hindi ko magagamit. Cancel mo yan, cancel! Cancel order! Cancel transaction! Ayan, diba? reason for canceling I don't have enough money. My salary is minimum. Nakakaloka. Ay, nako. Ala, sayang, Jens. Binili ko pa naman dalawa kasi feeling ko challenge nating dalawa eh. Hindi, pwede ibabaan natin yung pwedeng babaan. 100. Oo, pwedeng 100. At kapag yun nga yung naisip ko kanina. So, yun nga, 100. Tapos kung 100 slots lang yun, edi 10,000 lang. Pero syempre, kung halimbawa, meron ka namang naipon or for the day, meron ka na extra, dagdagan mo. At mas maganda din yun, Jegs, kasi hindi siya actual number. So, kumbaga parang maso-surprise ka. Hindi yung, alam mo talaga na puro 100 yung nilagay mo. So, basic, 10,000 pagdating ng pag napuno mo yung 100 araw. Di ba? Tama. Eto, lalagyan mo ng mga butal-butal. Oo, para ma-surprise. Ganon. Basta ang importante, malagyan. Siguro, wala lang nga, isipin mo, 45 na ako. Yung pa yung parang ko ng pag-ipon. Napaka-old school. Pero kasi, ganito lang yan eh. Kung hindi mo kasi uumpisahan, hindi rin siya mangyayari. Correct. Tama. Diba? So, kung hindi mo bibigyan ng pagkakataon at tsansa at paraan yung sarili mo kung paano mag-ipon, it will not happen. Ang naalala ko nga yung turo sa akin dati ni Sir Francisco Colaico, isa sa mga ekonomista. Yes, napakagaling na ano yan. Dati sa DZRH. Pag nag-invest ka, i-consider mo na halimbawa, wala na, hindi mo na pera yan. Kaya hindi mo pwedeng galawin. Kasi yung problema sa atin, mag-invest ka o mag-alkansya ka, pag kailangan mo ng pera, kukunin mo. Wala rin. Lalo pa ngayon, Jegs, yung mga ang natatandaan ko nung araw, ang hirap talaga ng alkansya. Hindi mo talaga basta-basta makukuha yan. Kasi sa ano yan eh, nag-ipon ka rin ba ng coin sa yung pulbo? Pulbo. Ang hirap kunin nun. Kailangan ng tiyanin na matibay-tibay. Diba? Doon talaga nakakaipon ka talaga sa pulbo. May gumagawa pa po ba niya? Diba? Siyempre wala na kasi high-tech na rin yung world. Iba na rin yung mga produkto, ganyan. Pero yun talaga, makakaipon ka talaga doon. Tama, totoo yun. Kasi at tama naman yung sinabi na kapag ka inilagay mo na dyan, ibig sabihin,
meron na yang ibang function. Hindi na yan sa'yo for the meantime, 'di ba? Ganon. So yun, wala lang, share ko lang na bumili ko noon. Sana hindi ko lokohin yung sarili ko. Sana mapuno ko siya, 'di ba? Kasi maganda din siya. At kung halimbawa ikaw magsa-start ka ng isang, let's say, bank account. Ang kunyari magsimula ka sa minimum amount na balance na kailangan. Masarap din naman yung paminsan-minsan naglalagay ka doon. Tapos marirealize mo pag tiningnan mo yung account, lumaki na pala siya nang hindi mo namamalayan. Correct. Ganon yun. Hindi mo talaga namamalayan. Natandaan ko yung nanay ko dati. Kasi dati na may water station yan eh. So syempre may mga galon ng tubig. So yung mga coins na 5 pesos tsaka 10, nilalagay niya doon. Iniipon niya. Hindi niya namalayan na umabot na talaga ng 30, umabot ng 30K, umabot ng 50K. Nakasama siya sa isang trip dahil doon. Ayun. 'Di ba? Nang dahil lang sa iniipon niya, yung sa dulo ng araw, ito yung mga ekstrang barya na pwede kong ipunin. Hindi siya talaga mangyayari kung hindi mo sisimulan. Yun lang naman yun. Actually, yung mga alkansya dati, meron pa nga inuhulog lang sa silong, di ba? Tapos meron sa mga halige, yung mga kawayan. Correct. Yung mga alkansya dati, talaga na hindi mo magagalaw. Yan, di ba? O di naman kaya kung magbabangko ka, tas dapat wala kang app. Kasi kung may banking app ka niyan, transfer. Mayat-maya ang transfer, di ba? Dapat naka-passbook ka. Yeah, naka-passbook ka. May rin din na account. Tas yung gagawin mo, doon ka sa pinakamalayong rural bank of Tugigaraw kung taga Maynila ka. Para hindi mo withdraw. Hindi mo withdraw. Di ba? Dating may mga ganyan kaming setup eh. Kailangan yung bangko na pag-openan mo ay yung bangko na medyo malayo sa'yo, wala ka masyadong access, mahihirapan kang puntahan. Diba? Kasi para talagang makakaipon ka. Kasi madali siya dukutin talaga eh. Tama. Aminin na natin. Diba? Pero pag hindi siya basta-basta nadudukot, naiipon talaga siya. Wala lang. Malay mo, diba? Magawa ko yung challenge, magyayabang ko sa'yo, Jex, pag dumating na yung Kaya mo yan. Pag dumating at tapos lumagpas yung 100 days, libre kita kung mapuno ko. Pero ang asawa ko very old school siya eh. Envelope system pa rin siya. Okay. At ang nakakatuwa dito, yung hindi din talaga namin namamalayan. Na meron na palang naiipon na ganun. Kasi minsan, dinidisregard natin, ay 50 lang, wag na. Ano, makakaipon ba yung 50? Pero kung ilang 50, yung iniipon mo kasi sa isang linggo, 2.5 din yan kung madaming 50 yan ha. Yun nga yung mindset na pag hindi mo inisip na parang wala na siya, doon ka magugulat, doon ka nakakaipon. Yan. So dapat ganun, parang i-brainwash mo yung sarili mo. Wala lang. Walang nandyan sa silong. Walang dudukutin dyan. Walang pera dyan. Walang pera dyan. Ganyan. Magugulat ka na lang. Oo. At masaya yun. Ay, kaya naman pala. Pwede naman pala siyang gawin. Tama. Kanina habang nandito ako sa opisina, naririnig ko na may usapan si Boyet ba yung kausap ng isang DJ. Narinig ko lang eh. Lakas kasi ng boses. Sabi niya, Boyet, parang kaya ko palang hindi mag-breakfast. Yun. So, syempre, alam mo na, pag-start ng year, may mga intermittent fasting na dyan. May mga magustong pumayat. Ang wish natin, masustain nila. Diba? Kasi lahat naman talaga, nagsisimula sa utak natin. Correct, oo. Kaya naman eh. Actually, yung pagkain natin, kaya naman, nakaya nga natin eh. Pero dati, nung mga panahon na parang Majin Buu tayo. Oo, correct. Kamujako. Tingin mo hindi kaya. Feeling mo hindi posible. Pero posible siya talaga. Kasi nga, nung inaaral ko yung fasting, na brainwash nga tayo dahil sa mga napapanood natin, na kahit busog ka pa, ay, alas 12 na. Kailangan ko kumain, di ba? May ganon, di ba? Ay, alas 3 na. Kailangan ko magmerienda. Ganon. Ay, gising pa tayo ng 10 p.m. Kailangan natin mag-midnight snack, di ba? May mga ganyan sa ating mga itinuro, yung mga commercial. Pero sa totoo lang, sakto lang din naman yung kailangan ng katawan natin, di ba? So, kaya. Doon sa mga gustong makapag-ipon, go. Ano mang paraan yan ha. Ang importante, umpisahan. And ang masaklap na katotohanan talaga dyan, the beginning is always the hardest. Yan, mahirap sa una. Sa una. Pero maski sa fasting, ang feeling ko, unang 2 linggo. Mahirap talaga siya. 2 weeks lang. Feeling ko pag halimbawa, dun sa second week mo, tapos meron ka nang nakitang parang kahit pa paanong result, matutuwa ka eh. Masasabi mo sa sarili mo,
ay, teka, kaya ko pa pala. Oo. Hanggat sa, before you know it, 'di ba? 10 pounds na pala yung nalagas. Ayan. 'Di ba? 15 pounds na pala yung naalis. Tubig lang diba? ang tapat. Correct. Tubig lang, ganun. Pag nakakaramdam ng gutom yun, inuman ng tubig. Pero hindi, yung iniisip kasi ng iba, mahihilo ako, hindi ka ba Yan, diba? mabagsak or Matutumba, ganyan. Hindi. Mangangain ka ng tao sa galit, pwede. Pero hindi ka babagsak. Pero dyan mo makikita na grabe yung pag-create ni Lord sa katawan natin, na kaya nating, kahit walang kain nga, di ba, 40 days, 30 days, kaya mo, depende sa, may purpose kasi yung taba. Yan. Para gamitin mo siya pag wala ka ng pumapasok na food. Ito yung mag-convert to energy. Oo, correct. Iba-burn para maging enerhiya at hindi ka manghina. Correct. At kung marami ka niyan, marami ka na store na fat sa katawan, hindi ibig sabihin hindi ka babagsak kapag ka nag-miss ka ng ibang mga meals kasi may mga fats ka na pwedeng i-convert into enerhiya. Correct. Huwag mong i-hoard yung taba. Gamitin mo. Correct, kasi tandaan mo ang nadodonate lang po ay blood, hindi po fats. Wala pa po ako narinig na fat donation drive. Lagi lang po blood donation drive. Ayan. Ganon. So, kakayanin kung pipilitin talaga. Diba? At makikita mo yan kasi sa ibang mga tao eh. Although, syempre, yung mga ganitong klase mga bagay, kailangan dun sa eksperto ka rin magtatanong. Kasi iba't iba po tayo ng klase ng katawan. Correct. What may work for me, ay maaaring hindi mag-work sa'yo. Diba? Tingnan mo pag umabot ka, lumagpas ka na ng autophagy. Ano naman autophagy? Esophagus nga, hindi ko ma-spell eh. Basta autophagy stage, parang ano yung autophagy parang stage? It's certain, parang 36 hours ata. Na? Nag-create na ng new brain cells sa yung utak natin. Okay, so ibig sabihin, the first 36 hours na malagpasan mo yan, na nag-fasting ka, or let's say na binawasan mo yung kakainin na mo. walang kain. Or walang kain. Totally walang food intake ka, walang pasok ka. Kaya it makes sense. Sabi ko, pag sa Bible pala. Sabi ng ibang madaming explanation. 2 oras pa nga lang, hindi ko kaya. Paano yung 36? Diba? Kaya it makes sense nung sa mga Bible, diba, nagpa-fasting sila. 40 days and 40 nights. Oo, kaya lumilinaw pala din kasi nagki-create ng bagong brain cells. And stem cells din as correct. well. Diba? So para saan pa yung mga stem cell na mga mga pangmayaman na tawag doon, binibenta. Wag mahal. na. Mahal yan. Tiis gutom na lang. Makakapag-create pala ng bagong brain cells. Tipid pa, di ba? Kaya dati ang ginagawa namin, halimbawa, OMAD kami. 1 meal a day. Doon sa mga hindi pa alam ang OMAD. 1 meal a day. Ayan. So, pagdating ng weekend, yan, sangyup kami. Ayan. Correct. So, yung natipid namin, binuhos namin for the weekend. Diba? So, at saka, it gives you something to look forward to. Na-excite ka tuloy ngayon sa darating na panahon na kakain ka na ng husto. Diba? So, pero again, ito po ang kinikwento po namin ni Diego, palibhasa po sa aming dalawa. Ayan. Nag-work po yung 1 meal a day, ito po ay kailangan na may agaran na kung nagmamadali ka, agaran na i-consult mo muna. Correct, wag mo sa pinakamalapit mong tropang manginginom, hindi sa kanya. Wag doon! Diba? Doon sa, kunyari, meron kang kaibigan na doktor, tanungin mo sa kanya, gusto ko lang i-verify yung mga pinagsasabi nung nung dalawa kanina sa radyo. Totoo ba yun? May sinasabi pa yung isa na ota-otapo stage. Ganon. Totoo ba yun? Oo. Kasi kailangan mag-verify kayo ng information sa mas eksperto, ha. Kaya lang kami parang G na G dito, or talagang very confident kaming dalawa ni Diego. Kasi sa aming dalawa, it work. Kaya, correct. Nag-work kasi talaga siya sa amin. Ngayon, kung hindi siya mag-work sa inyo, tapos po tumirik yung mata nyo sa gutom, ang sasabihin ko sa inyo, hindi nyo kinonsulta sa expert. Lalo na kung may mga condition kayo, may mga maintenance kayo. Ayan. May mga tao kasi na hindi pwede magutom. Correct. May mga ganon na tao. Natatandaan ko yan kapag ka tinatanong nila sa akin, paano ka ba pumayat? Paano ka nag-lose ng maraming pounds? Tapos sasabihin ko, isang beses lang ako isang araw kumakain. Tapos ang second na nasasabihin nila, paano ka hindi naging masungit? Or paano ka, wala ka bang kinain na tao in the process? Sabi ko, mga 5.
kinain ko sila, tsinela sila natira. Pero hindi ko naman natandaan, Jegs, na nagsungit ako ng sobra-sobra. Kasi siguro, hindi ako nagpapagutom ako for the goal of para mag-lose ng weight. Hindi, yung init ng ulo kasi gutom ka. Kasi hindi mo naman intensyon magutom eh. Gets mo? Nalipasan ka kasi talaga. Nakakainit ng ulo yon. Pero kung ako, nung time na nagda-diet ako noon, kaya ako nagugutom at nalilipasan ng gutom at tinitiis yung gutom kasi meron akong goal. Kaya hindi ako naggagalit. Or, ang ginagawa ko yata noon, medyo nag-iiwas lang ako sa mga tao. Naglalak si Nico. Naglalak ako. Sa kwarto niya. Naglalak ako. Nagkakainan na sa labas. Correct! Oo, sasabihin nila, kain na po mga paborito ko yung mga pinapa-deliver dito. Pizza, mga pasta, ganyan, cake, ganyan. Naglalak po ako, double lock. Ako din nung nagsimula ako, di ba, mag-meeting tayo, may pagkain. Jegs, kain na. Sabi ko, kayo na. Maalis din ako. Tama. Di ba, totoo ako din. Kasi lagi pag after ng meeting. Kaya na, nung one time, meron nga yung isa nating PA na si Carl, na natuwa ako sa kanya. Kasi na-realize niya na pag after ng meeting natin, hindi ako kumakain. So, nagkukulong na ako kagad ng kwarto, ganyan, gagawa-gawa na magbibisi-bisihan para hindi mapansin yung gutom. Kinaya naman, ganon. So, binila niya ako ng mga favorite kong drink, which is Sola. Yan. Para kung kailan ko pwedeng inumin at anytime, di ba, pwede, ganon. Kasi kailangan mo talagang tiisin eh. Correct, Kasi pagka yung marupok ka, wali. At itong pagiging marupok, at pagdating din sa love life pa, tiisin mo, niloko ka niyan eh. Tama. Tapos isang text lang sa'yo, kahit wala namang kasaysay-saysay, bibigay ka na. Ayan, tikisin mo rin. Tiisin mo rin. Kaya mo yan, sa una lang yan mahirap. Kala mo lang hindi ka mabubuhay nang wala siya. Tama. Ganun din. Kala mo lang hindi ka mabubuhay nang walang kanin. Correct. Kasi laging ganun, di ba? Parang hindi ko kaya nang walang rice. Pero kaya niya yung mga buto-buto, pakuluan mo lang. Solve na yun. Yan. Di ba? Ganun. Sabaw-sabaw na lang. Lagi nating iniisip kasi niyan eh. Hindi ko kaya. Hindi ako mabubuhay nang wala siya. Ayan. Hindi ako mabubuhay nang walang kanin. Correct. Hindi ako mabubuhay nang walang soft drinks. Akala mo lang. Kailangan mo lang i-train yung train your brain. Yan. Diba? Para mag-tone down, mag-slim at mag-ipon. And the first way na mag-train ng brain is iwas ka sugar. Ayan, iwas sa sugar. 12:39! Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandito. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!